Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng taga-subaybay ng Ang Sundo Horror Stories. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mario. Ako po ay tubong kapis. Ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay tungkol sa karanasan ng aking lolo noong malakas pa lamang siya. Ayon sa kanya, mahilig daw siya sa mga babae noong binata pa lamang siya, lalo na kapag mga magaganda. Hindi daw niya alam kung bakit, basta kapag nakakakita siya ng mga magagandang babae ay hindi niya maiwasang mabighani sa kanila. Isang araw, habang nag-iigib daw si lolo sa ilog, nakita niya ang kanyang mga barkada na naroroong nakatambay malapit doon. "Uy Ben, sama ka sa amin sa kabilang baryo ha. Piyesta raw kasi doon, sabi nila eh. Tara, gala tayo doon para nang makapagliwaliw naman tayo." Wika ni Tonyo, isa sa mga barkada ni Lolo Ben. "Naku pare, pasensya na marami pa akong gagawin sa araw na ito eh. Mukhang hindi mo na ako makakasama sa inyo." Sagot naman ni Lolo. Ngunit pinilit daw siya ng kanyang mga barkada hanggang sa wala nang nagawa si Lolo Ben kung hindi ang pumayag na lamang. Mag-aalas 5 na ng hapon nang magsimulang maglakbay sina Lolo Ben patungo sa kabilang baryo kasama ang kanyang 3 barkada. Naglalakasang tunog ng musika at nagsisipagsayawang mga binata at dalaga ang bumungad sa kanila nang makarating sila sa piyestahan. Naroroon din ang ibang mga bata at matatanda na masayang nanunood. Tuwang-tuwa raw si Lolo Ben sapagkat maraming magagandang babae ang kanyang nakita. Napakagaling daw sumayaw, Kuya Bari. Maya-maya lang, niyaya raw siya ng kanyang mga barkada na mag-inuman. At ayun na, Kuya Bari, nagsipag-ambaga na sila para sa kanilang inumin at pulutan. Marami ring mga grupo ng kalalakihan ang naroroong nakikipag-inuman sa gilid-gilid. Bawat isa ay may kani-kanyang paraan para sumaya. Maging si Lolo Ben, Kuya Bari, ay todo inom daw ng alak habang nakikipagkwentuhan sa kanyang mga barkada. Nang tumagal na ang kanilang inuman, medyo nalasing na raw si Lolo Ben kaya wala na siyang hiya. Sumayaw-sayaw na raw siya sa gitna kasama ang iba pang mga dalaga at mga binata. Nagpalakpakan daw ang mga tao sa tindi ng kanyang malulupit na mga galawan. Siyempre, tuwang-tuwa naman si Lolo Ben habang pinalilibutan siya ng mga magagandang dilag. Sa lahat ng mga babaeng naroroon, may isang babae raw na siyang higit na umagaw na ang atensyon ni Lolo. Itago na lang po natin siya sa pangalang Carlota. Kuya Bari, ayon kay Lolo, taglay ni Carlota ang malaporselanang kutis, mahabang buhok, magandang hulma ng bibig at mapupungay na mga mata. Tunay ngang maganda ang dalaga, lalo na ang hugis ng kanyang katawan na talaga namang nakakabighani sa mga mata ni Lolo. Noong gabing iyon, tahimik lang daw si Carlota habang nanonood sa gilid. Lingid sa kanyang kaalaman, pasulyap-sulyap na pala si Lolo Ben sa kanya hanggang sa hindi na nakapagpigil si Lolo, kaya naman ay nilapitan niya ang dalaga at saka kinausap ito. Ang buong akala daw niya ay suplada itong si Carlota, ngunit hindi naman pala. Masayang-masaya si Lolo Ben dahil kausap na niya ang babaeng kanyang sinusulyapan hanggang sa niyaya raw niya si Carlota na sumayaw silang dalawa. Abot tenga raw ang ngiti ni Lolo nang pumayag si Carlota, kaya ayun na nga, sumayaw na silang dalawa na para bang magsyota. Nakahawak sa baywang ni Carlota ang mga kamay ni Lolo
samantalang ang mga kamay naman ng dalaga ay nasa balikat ni Lolo Ben. Carlota, alam mo, hindi nakakasawang pagmasdan ang iyong kagandahan. Para ka talagang isang anghel sa sobrang mong ganda. Wika ni Lolo Ben habang sinasabayan nila ng sayaw ang musika at nakatitig sila sa isa't isa. Ikaw din naman, Ben eh. Napakagwapo mo ring binata. Wika naman ni Carlota na lalong nagpalapad ng ngiti ni Lolo Ben. Walang mapagsidlan ang tuwang naramdaman ni Lolo noong mga sandaling iyon, Kuya Bari, dahil sa sinabi ng dalaga. Pakiramdam daw niya ay nanalo daw siya sa sweepstakes dahil sa labis na tuwa. Noong mapagod sila kakasayaw, muling nakipag-inuman si Lolo sa kanyang mga barkada kasama na si Carlota. Ang tanging akala ni Lolo ay disenteng babae si Carlota. Ngunit napansin niya na napakalakas palang uminom ang babaeng iyon at hinihimas-himas pa raw niya ang dibdib ni Lolo habang magkatabi silang nakikipag-inuman. At dahil na rin sa tama ng alak, nagustuhan ni Lolo Ben ang ginagawa sa kanya ni Carlota at para bang ayaw na niyang umalis sa tabi nito. Niyaya raw siya ng kanyang mga barkada na uuwi na sila dahil marami-rami na rin ang nainom ni Lolo Ben. Ngunit hindi raw sumama sa kanila si Lolo. Kung kaya't nauna nang umuwi ang kanyang mga barkada at naiwan si Lolo Ben sa pistahan kasama si Carlota. Kaunti na lang ang mga taong naroroon. Nagsipag-uwian ang iba at sa gilid naman ay matatanaw ang ibang mga lasing na natutulog na. Habang nakikipag-inuman siya sa dalaga, nalasing na daw siya ng sobra hanggang sa nakatulog siya. Wala na raw kaalam-alam si Lolo Ben kung ano ang sumunod na nangyari sa kanyang paligid sapagkat napakahimbing ng kanyang tulog. Nagising na lamang siyang nakahiga sa isang madilim at tahimik na lugar. Ay, sakit ng ulo ko. Nasaan na ba ako? Kaagad na bumangon si Lolo Ben at saka nagpalinga-linga siya sa buong paligid. Ngunit wala naman siyang makita dahil sa sobrang dilim. Kinapa naman ni Lolo ang kanyang higaan. Nagtaka daw siya sapagkat parang mga talahib ang kanyang hinihigaan. Doon na nagsimulang gumulo ang isipan ni Lolo Ben. Hindi daw niya alam kung nananaginip lang ba siya o di kaya'y totoo ang nangyayari sa kanya. Biglang naalala ni Lolo na may dala pala siyang lighter at nasa loob ng kanyang pantalon. Mahilig kasi sa tabako si Lolo Ben kaya kahit saan siya magpunta ay dala-dala niya ito. Dinukot ni Lolo Ben ang lighter sa loob ng kanyang bulsa at ito'y pinasindi. Inilawan ni Lolo Ben ang buong paligid at hindi siya nagkamali. Tama ang kanyang hinala. Ha? Paano ako napunta rito sa talahiban? Tanong ni Lolo Ben at saka tumayo. Naguguluhan siya. Nalilito na at medyo natatakot na. Ay grabe, imposibleng napadpad ako rito ng kusa lang. Sambit ni Lolo habang nilalamon ng pagtataka ang kanyang isipan. Naalala ni Lolo na nakipag-inuman siya sa piyesta, ngunit wala siyang maalala kung papaano siya napadpad sa talahibang iyon. Pakiramdam daw niya, pinaglalaroan siya ng mga elemento o ibang mga klasing nilalang sa lupa. Gamit pa rin ang kanyang lighter. Pilit niyang inalam kung anong lugar ang kinaroroonan niya. Ngunit tila kay labo ng lahat. Hindi ako pamilyar sa lugar na ito Parang naliligaw ako Kung ano-ano na ang naiisip ni Lolo Ben noong mga sandaling iyon, Kuya Bari. Lakad lamang siya ng lakad
habang naghahanap siya ng tamang daanan upang makauwi siya sa kanila. Ngunit sa kasamaang palad, mas lalo lamang siyang nahirapan. Nakarating siya sa kung saan-saang damuhan, subalit hindi niya alam kung papaano siya makakaalis sa lugar na iyon. Magubat ang lugar na iyon at walang kabahay-bahay. Habang palibot-libot si Lolo Ben, nakarinig siya ng kaluskos mula sa di kalayuan. Biglang napahinto si Lolo. Hinanap niya ang pinanggagalingan ng kaluskos na iyon. May tao ba riyan? Tanong ni Lolo Ben dahil habang tumatagal, mas lalong palakas ng palakas ang kaluskos. Hindi na naging komportable si Lolo sa lugar na iyon. Malakas ang kanyang kutob na may masamang mangyayari sa kanya ng mga sandaling yun. Humakbang si Lolo Ben palapit sa kinaroroonan ng kaluskos at laking gulat niya nang ituon niya ang kanyang lighter sa dakong iyon. Isang babae ang tumambad sa kanyang paningin. Kakilakilabot ang wangis ng babaeng iyon. Magulong-magulo ang kanyang buhok. Mahahaba ang kanyang mga kuko at mga pangil at napakatapang ng kanyang mga tingin. Iyon ang unang pagkakataon na nakakita daw si Lolo ng ganoon nakapangit na nilalang. Parang naistatwa raw si Lolo Ben sa kanyang kinatatayuan sapagkat hindi siya nakakilos. Hindi rin siya nakapagsalita. Nakatitig lamang siya sa babaeng iyon habang itinututok niya ang kanyang lighter. Hindi nagtagal. Nakabawi rin si Lolo Ben mula sa kanyang pagkatulala. Bumalik ang kanyang ulirat. Aswang! Doon lamang sumigaw si Lolo Ben saka kumaripas ng takbo. Muntik pa raw niyang mabitiwan ang hawak ng lighter. Hirap na hirap daw si Lolo Ben sapagkat napakadilim ng buong paligid. Mabuti na lang daw at may kaunting liwanag ng buwan upang makita kung ano ang kanyang dinadaanan. Minsan ay nababangga pa raw siya sa mga malalaking punong kahoy at nasasagi ang kanyang balat sa mga matutulis sa sanga ng mga kahoy. Ano nangyayari sa akin? Bakit ako napadpad sa lugar na ito? Naghahalo na ang takot at pagtataka sa loob ng puso ni Lolo Ben noong mga sandaling iyon. Takbo lang daw siya ng takbo, ngunit hindi niya alam kung saan siya patungo. Para siyang isang manlalakbay na naliligaw ng landas. Hindi daw niya mawari kung tama ba ang landas na kanyang binabagtas. Hindi niya alam kung ligtas ba siya sa daang kanyang tinatahak. Natatakot si Lolo Ben na maabutan siya ng aswang na iyon. Ngunit napansin niya na parang wala namang sumusunod sa kanya. Kung kaya't huminto muna si Lolo. Napagod na kasi siya kakatakbo at habol-habol na niya ang kanyang hininga. Nanginginig pa ang kanyang mga tuhod at humahapdi ang kanyang mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan, bunsod ng malakasang pagsagi sa mga matutulis na sanga ng kahoy. Halos mapaiyak na si Lolo Ben at hindi na niya alam kung ano pa ba ang dapat niyang gawin upang makatakas siya sa lugar na iyon. Hindi niya daw alam kung saan ang daan pauwi sa kanila. Habang nagpapahinga daw si Lolo Ben sa likod ng isang malaking puno, bigla siyang nakarinig ng pag-igik ng baboy. Sa una, hindi pa siya sigurado kung baboy ba iyon o baka guni-guni lamang niya iyon. Ngunit habang palakas ng palakas ang huni, nakumpirma ni Lolo Ben na baboy nga iyon. Mas lalong kinabahan si Lolo Ben. Gusto niyang sumigaw ngunit natatakot siya na baka matunto ng aswang ang pinagtataguan niya. Alam niyang aswang iyon dahil hindi iyon tunog ng isang ordinaryong baboy.
Parang may kakaiba daw sa huni nun. Napapikit na lamang si Lolo Ben sa sobrang takot. Napansin niyang palapit ng palapit sa kanyang kinaroroonan ang tunog ng baboy. Hindi na siya nagdalawang isip pa. Napaatras na si Lolo Ben nang matanaw niya ang isang itim na baboy sa kanyang harapan. Napakalaki daw ng baboy na iyon at nakatitig ito sa kanya. Hindi ako naniniwalang ordinaryong baboy yan. Aswang ito. Sambit ni Lolo Ben sa kanyang sarili habang inihahanda niya ang kanyang sarili. Handa na siyang kumaripas ng takbo kung sakaling umatake sa kanya ang baboy. Hindi niya inalis ang tingin niya sa baboy sapagkat natatakot siya na baka biglang sunggapan siya nito. Nagkatitigan sila Lolo Ben at ang aswang na baboy na iyon. Halos mawala sa ulirat nang makita ni Lolo Ben ang unti-unting pagpapalit ng anyo ng baboy na iyon. Mula sa baboy ay nag-anyong tao ang nilalang na iyon. Tama ang hinala ni Lolo Ben. Ang baboy na iyon ay ang babaeng aswang na kanyang nasilayan. Aatakihin na sana ng aswang si Lolo Ben, ngunit mabilis na nakatakbo kaagad si Lolo. Ngunit mas mabilis tumakbo ang aswang na iyon. Naabutan niya kaagad si Lolo at parang nawala siya sa kanyang sarili nang inatake siya ng aswang. Tumaob sa likod ni Lolo ang matutulis na kuko ng aswang na naging dahilan ng kanyang pagkatumba. Kasunod ng pagkatumba ni Lolo ay ang kanyang paggapang sa liblib na lugar na iyon. Habang gumagapang si Lolo, aksidenteng nakapa ng kanyang kamay ang isang mahabang kahoy. Malaki iyon at alam ni Lolo na kahit papaano ay makakatulong iyon sa kanya upang labanan ang nilalang. Hindi na nagsayang pa ng oras si Lolo Ben. Hindi na niya sinayang ang pagkakataong iyon. Mahigpit niyang hinawakan ng kahoy saka tumayo at kasunod noon ay buong lakas niyang hinampas ang aswang. Lubayan mo ako! Isa kang kampon ni Satanas! Sigaw ni Lolo habang patuloy niyang hinahampas ang aswang. May mga pagkakataong natatamaan niya ang aswang at minsan naman ay nakakailag ito. Nahihirapan siyang patamaan sapagkat madilim ang paligid at napansin niyang madulas ang katawan ng aswang na iyon. Hampas lang siya ng hampas. Ngunit muling inatake si Lolo Ben ng aswang. Hinawakan nito ang kanyang damit at kinalmot ng kinalmot ang katawan ni Lolo Ben. Nanghihina na raw si Lolo Ben noong mga sandaling iyon at muntik na siyang sumuko. Ngunit mas pinili pa rin niya ang patuloy na lumaban sa aswang. Kahit habol na habol niya ang kanyang hininga, ay itinuloy pa rin ni Lolo Ben ang laban hanggang sa naramdaman na lamang niya ang bibig ng aswang sa kanyang leeg. Batid ni Lolo na may balak ang aswang na ngat-ngatin ang kanyang leeg, kaya naman mabilis na tinusok ni Lolo Ben ang mata ng aswang gamit ang kanyang kamay. Mabuti na lamang at medyo mahaba ang kuko ni Lolo Ben kaya tumagos iyon sa isang mata ng aswang. Tiniyak talaga ni Lolo Ben na masasaktan ang aswang nang sa ganoon ay hindi nito matuloy ang binabalak ng aswang na ngat-ngatin ang kanyang leeg. Galit na galit daw si Lolo Ben noong mga sandaling iyon, kaya pwersahan niyang kinalikot ang isang mata ng aswang gamit ang kanyang mga daliri. Kahit madilim ay alam ni Lolo na dumudugo na ang mata ng aswang sapagkat nararamdaman niya ang likidong umaagos mula sa mata ng nilalang. Lumipas ang ilang sandali, naramdaman daw ni Lolo Ben na unti-unti nang kumakalas ang aswang sa pagkakayakap sa kanya. Halatang nanghihina na ang aswang dahil sa malakas na pagkakalikot ni Lolo Ben sa mata nito hanggang sa napaatras na ang aswang.
Sinamantala ni Lolo ang pagkakataong iyon upang tumakbo na papalayo. Wala na rin ang dala niyang lighter at hindi niya alam kung saan iyon tumalsik. Kung kaya't kahit madilim ay nagpatuloy pa rin sa pagtakbo si Lolo Ben. Wala na siyang pakialam kung saang dako siya patungo, basta ang mahalaga ay mailigtas niya ang kanyang sarili sa kamay ng aswang na iyon. Habang tumatakbo si Lolo ay pinapakiramdaman niya kung sinusundan ba siya nito o hindi. Malayo-layo na rin ang narating ni Lolo Ben at humihingal na siya. Napagod na si Lolo sa pagtakbo at dama ng kanyang balat ang mga talahib na nadadaanan niya. Napagtanto niyang sa talahiban pala siya dinala ng kanyang mga paa. Hindi na ako siguro sinusundan ng aswang na yun. Mas maiging dito na lamang ako magtago. Mukha namang ligtas ako dito sa gitna ng talahibang ito. Wika ni Lolo Ben. Huminto na siya kakatakbo at pinili niyang umupo na lamang sa talahiban. Ilang oras na nagtagal doon si Lolo Ben. Laking pasasalamat niya sapagkat hindi siya natuntun ng aswang na iyon. Wala na rin siyang ideya kung saan na iyon nagpunta. Nabuhay ang umaandap-andap na pag-asa sa loob ng puso ni Lolo Ben nang masilayan niya ang liwanag pagkalipas ng ilang oras. Ay, salamat naman at umaga na. Oras na para hanapin ang tamang daan pa uwi sa amin. Bulong ni Lolo habang pinagmamasdan niya ang buong paligid na kung saan ay mayroon na siyang maaaninag na liwanag. Tuwang-tuwa siya sapagkat kahit ganoon kahirap ang kanyang pinagdaanan, nagawa pa rin niyang ipagtanggol ang kanyang sarili. Tinignan niya ang kanyang katawan at unti-unting gumuhit ang mapait na ngiti sa kanyang labi. Natutuwa siya kahit kay raming sugat sa kanyang katawan. Mga sugat na nagpapaalala ng kanyang katapangan at pagiging bayani para sa kanyang sarili. Ang mga sugat na iyon ay mula sa kalmot ng aswang, mga matutulis na sanga ng mga kahoy, talahib at kung ano-ano pang mga pananim na matatagpuan sa kagubatang iyon. Kasabay sa patuloy na pagsinag ng haring araw, lumabas na si Lolo Ben sa talahiban. Naglakad-lakad siya upang hanapin ang daan pauwi. Tanaw niya ang mga nahapay na talahiban na dinaanan niya kagabi. Parang sinalantaraw ng bagyo ang kinalabasan ng ibang mga pananim doon. Ay, naunasa na ba kaya ako? Hindi talaga pamilyar sa akin ang lugar na ito. Sambit ni Lolo sa kanyang sarili. Patuloy lamang niyang binabagtas ang daan. Nagbabaka sakali siyang matagpuan niya ang tamang daan pauwi. Grabe naman, wala man lang kabahay-bahay ang lugar na ito. Wika ulit niya. Nagugutom na siya ngunit wala siyang magagawa. Wala siyang mahanap na pagkain sa kagubatang iyon. Maya-maya lang, nakakita si Lolo ng isang bahay. Maliit lamang iyon at gawa ito sa kawayan. Tanaw niya na parang may umuusok sa kusina ng bahay na iyon at siya'y tuwang-tuwa sapagkat may mapagtatanungan na siya kung saan ba ang daan pauwi. Humakbang si Lolo palapit sa bahay na iyon. Maya-maya, isang babae ang kanyang nakita. Abala raw ang babae sa pagkuha ng dahon ng malunggay sa harapan ng bahay nito. Nakatalikod ang babae kaya hindi niya napansin ang pagdating ni Lolo Ben. Ay, magandang araw po. Magandang araw po. 2 beses na binati ni Lolo ang babae, ngunit hindi pa rin siya napansin nito. Hindi niya alam kung bingi ba iyon o baka naman ay nagbibingi-bingihan lamang. Pinagmasdan ni Lolo Ben ang babae. Napansin ni Lolo na parang pamilyar sa kanya ang babaeng iyon. Teka, parang hindi ba si Carlota ito?
Parehong-pareho sila ng buhok at hugis ng katawan eh. Bulong ni Lolo Ben sa kanyang sarili. Pinagmasdan niya ng maigi ang magandang dilag na iyon. Oo, tama. Siya nga. Si Carlota ang babaeng iyan. Muling sambit ni Lolo sa kanyang sarili. Napansin niya na parang pinipiga ni Carlota ang malunggay at nilalagay sa kanyang mata. Teka, anong nangyari sa mata niya? Doon na nagsimulang magtaka si Lolo Ben. Hindi siya nagkakamaling si Carlota nga ang babaeng iyon kaya naisipan niyang tawagin ang dalaga sa pangalan nito. Carlota? Carlota? Kasunod ng pagsambit ni Lolo sa pangalang iyon, biglang humarap sa kanya ang babae. Laking gulat ni Lolo sapagkat tama siya. Si Carlota nga ang babaeng iyon. Ngunit mas nakakagulat sapagkat namamaga ang kanyang mata. Biglang may naalala si Lolo. Teka, hindi kaya siya yung... Hindi naman siguro. Siya kaya yung aswang na tinusok ko sa mata gamit ang aking daliri kagabi? Kinakabahang tanong ni Lolo sa kanyang sarili. Hindi na mapakali si Lolo habang tinatapunan siya ni Carlota ng masakit na tingin. Basa niya ay parang gusto siyang sunggaban ng dalaga. Halata ang labis na galit sa kanyang mata at mukha. Tila siya'y isang mabangis na dragon na galit kay Lolo Ben. Anong ginagawa mo rito sa pamamahay ko? Galit na tanong ni Carlota at saka kinuha niya ang kanyang matalim na itak. Akmang susugurin niya sana si Lolo, subalit mabilis na kumaripas ang takbo si Lolo Ben. Dahil doon, hinabol siya ni Carlota, dala-dala ang itak. Ngunit mas lalo pang binilisan ni Lolo Ben ang kanyang pagtakbo hanggang sa malayo na ang kanilang narating. Hindi na siya naabutan pa ni Carlota. Hindi niya sukat akalaing aswang pala ang babaeng kainuman niya noong gabing iyon. Anak na, mapanlin lang ang kagandahan ng babaeng iyon. Muling bulong ni Lolo sa gitna ng kanyang paglalakbay. Habang patuloy na tumatakbo si Lolo Ben, nakakita siya ng isang magsasaka na abala sa pag-aararo. Hindi na nagdalawang isip si Lolo na lumapit doon. Tinawid niya ang mga malalawak na maisan hanggang sa nakarating siya sa kinaroroonan ng matandang lalaki. Manong, magandang araw po. Magtatanong lang po sana ako sa inyo kung alam niyo po ba ang daan patungo sa kalsada? Wika ni Lolo Ben sa matandang lalaki. Saglit na huminto ang matanda sa pag-aararo niya at saka tiningnan si Lolo Ben. Hinahanap mo ang daan papuntang kalsada? Ayun, ayan o, diretsuhin mo lang yung daanang iyon at magtanong-tanong ka na dyan sa mga tao dyan. Medyo malayo pa kasi iyon. Basta dyan lang, lakarin mo na lang patungong kalsada. Pero huwag ka mag-alala, marami namang bahay doon sa unahan na tiyak na marami ka rin mapagtatanungan doon. Mahabang wika ng matanda kay Lolo. Ay, ganun po ba Manong? Naku, maraming salamat po. Sambit ni Lolo sa kanya. Napansin niyang pinag-aaralan ng matanda ang kanyang katawan, mula ulo hanggang paa. Napakunot pa ang noo nito habang pinapasadahan niya ng tingin si Lolo Ben. Teka iho, saan ka ba nanggaling at bakit marami kang sugat sa iyong katawan? Tanong ng matanda. Po ang galing po ako roon sa bandang itaas. Sagot ni Lolo habang itinuturo niya sa matandang lalaki ang direksyon ng kagubatang pinanggalingan niya. Ha? Saan doon ba ka mo? Naku naman, bakit ka naman pumunta roon? Alam mo bang mapanganib ang lugar na pinuntahan mo? Nanlaki ang mga mata ni Lolo Ben dahil sa tinuran ng matanda. Oo, doon ho talaga Tama po kayo Manong. Mapanganib nga po ang lugar na iyon. Pero hindi ko po alam kung papaano ako napadpad doon.
Sa pagkakaalala ko po nakipag-inuman lamang ako sa isang babae roon sa piyestahan hanggang sa nalasing po ako at nakatulog. Pagising ko na lang po, nasa agubatan na ako. Salaysay ni Lolo Ben sa matanda. Ano ka mo? Nakipag-inuman ka kagabi sa isang babae sa piyesta? Hay iho, nadali ka ng babaeng iyon. Sampit ng matanda na ikinagulat naman ni Lolo. Po, bakit naman po? Anong mayroon sa babaeng iyon? Pag-uusisa ni Lolo. Yung babaeng iyon, yung mahabang buhok. Ay aswang ang babaeng iyon, Utoy. Nakatira siya sa kagubatang pinanggalingan mo. Mahilig siyang mambiktima gamit ang kanyang kagandahan. Kaya sa susunod iho, mag-iingat ka sa babaeng nakakasalamuha mo sapagkat minsan ay mapanlin lang talaga ang kagandahan. Wika ng matandang lalaki. Oo nga, tama ang matandang iyon. Nilinlang ng ganda si Lolo Ben. Hindi niya lubos akalain na ang inakala niyang anghel ay isa palang demonyo. Pagkatapos ng usapan ni Lolo Ben at ng matandang lalaki, nagpatuloy na si Lolo sa paglalakbay pa uwi. Nagtanong-tanong na lamang siya sa mga kabahayang kanyang nadaraanan hanggang sa nakauwi na siya sa kanilang bahay. Laking pasasalamat ng kanyang mga magulang na nakaubing buhay si Lolo Ben. Maging si Lolo Ben ay walang mapagsidlan ang tuwang kanyang naramdaman. Ngunit ang tanging akala ni Lolo Ben ay ligtas na siya. Ngunit sa tuwing sasapit ang gabi, nararamdaman niyang may kakaibang kaluskos sa kanilang bubong. Simula kasi nang nangyari ang masaklap na kaganapang iyon, palagi na lang nakakarinig si Lolo ng huni ng baboy sa labas ng kanilang bahay kapag kasasapit na ang gabi. Malakas ang kutob ni Lolo na si Carlota ang babaeng iyon. Tila ba hindi siya tinatantanan ng aswang dahil sa kanyang ginawa sa mata nun. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang pamilya ni Lolo Ben, muli na namang nakarinig si Lolo ng huni ng baboy. Wala naman daw silang alagang baboy, ngunit nakapagtataka kung bakit gabi-gabi ay may naririnig siyang tunog ng baboy. Halos hindi na makatulog si Lolo dahil sa matinding takot. Ayaw niyang matulog sapagkat iniisip niya na baka gapangin siya ng aswang lalo na't gawa lamang sa kawayan ang kanilang bahay. Habang tumatagal, napansin ni Lolo na palakas na ng palakas ang tunog ng baboy na iyon. Maliwanag ang bilog na buwan at iyon ang nagsilbing liwanag sa buong paligid. Hindi mapakali si Lolo Ben noong gabing iyon. Malakas talaga ang kanyang kutob na parang may hindi kaaya-ayang pangyayari ang magaganap sa labas ng kanilang bahay. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili na silipin sa butas kung ano ang nasa labas. Nanindig ang mga balahibo ni Lolo Ben nang matanaw niya sa maliit na butas ang isang itim na baboy na nasa labas ng kanilang bahay. Mahigit 10 segundong tinitigan ni Lolo ang baboy na iyon at kasunod noon ay unti-unting nagpalit bigla ng anyo ang baboy. Naging anyong tao iyon at parehong-pareho ang muka sa aswang na nakaengkwentro niya sa kagubatan. Ngunit ang pagkakaiba lamang nila, namamaga ang mata ng aswang na nasa labas ng kanilang bahay. Walang ya, mukhang tama ang aking hinala. Hindi talaga ako tinatantanan ni Carlota. Bulong ni Lolo habang nanginginig ang kanyang mga tuhod. Nakasili pa rin siya sa maliit na butas at tanaw na tanaw niya ang pangit na mukha ng aswang. Paging ang mga matutulis na mga pangil at kuko ng nilalang na iyon ay talagang kitang-kita daw ni Lolo.
Ayon pa kay Lolo Ben, humakbang ang aswang palapit sa kanilang dingding na para bang alam na alam nito na nasa loob ng bahay lang si Lolo Ben. "Aswang!" Malakas na sigaw ni Lolo Ben. Dahil sa sobrang takot niya ay hindi niya napigilang sumigaw hanggang sa nagising ang kanyang mga magulang. "Ben, anong nangyayari sa iyo?" tanong ng kanyang ama. Kaagad namang lumapit si Lolo Ben sa kanyang ama, dala ng sobrang takot. "Tay, may aswang po sa labas! May aswang po sa labas!" Pagsusumigaw niya. Kaagad naman siyang nilapitan ng kanyang ina at kinumpirma kung totoo ba ang pinagsasabi niya. 18 anyos pa lamang si Lolo noong mga panahong iyon at sa edad niyang iyon, namulat siya sa katotohanang totoo ngang may aswang sa mundong ito. Lumabas agad ang ama ni Lolo Ben upang tiyakin kung talagang aswang nga ba ang nakita ng kanyang anak at ganoon na lamang ang galit ng kanyang ama nang makita nito ang babaeng aswang na tangkang papasok na sa kanilang bahay. Dala ang mutya ng linta, buong tapang na sinugod ng ama ni Lolo Ben ang nasabing aswang. Naghabulan sila ng aswang sa kung saan saang dako hanggang sa naglaban silang dalawa. Agad na pinagtataga ng kanyang ama ang nilalang na iyon hanggang sa napatay ang aswang. Sa tulong kasi ng mutya ng linta, nagapi kaagad ng kanyang ama ang kanilang kalaban. Nagapi niya ang babaeng aswang na kay hilig manlinlang. Magmula noon, Kuya Bari, wala nang gumagambala pa kay Lolo Ben sa tuwing sasapit daw ang dilim. Nag-iingat na rin siya sa mga babaeng nakakasalamuhan niya sapagkat ayaw niyang maulit ng muli ang masaklap na kanyang sinapit matagal na panahon na ang nakaraan. Isang pangyayari sa buhay ni Lolo Ben na muntika ng kumitil sa kanyang buhay dahil lang sa pakikipag-inuman sa isang magandang babae sa piyesta. At bago po tuluyan akong magpaalam, Kuya Bari, nagpapasalamat po ako sa inyong kasundumags. Nagustuhan po talaga ito ni Lola. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po'y mabasa niyo po ito, Kuya Bari, sa mga darating na araw. More power po sa inyong channel and God bless po sa lahat ng nakikinig ngayon. Lubos na gumagalang, Mario. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, may isang nilalang na naghihikaos sa pagtakbo. Tila ba tumatakbo ito para sa kanyang buhay? Duguan ang kanyang katawan at may daladala siyang kung ano sa kanyang kamay. Hindi mawari kung ano ito, ngunit nababalot ito ng pulang likido na maging ang lupa ay nakikisalo. Mabilis ang takbo ng nilalang. Mga takbo nitong tila ba tinatakasan dahil na rin sa uri ng kanyang paglingon sa likod kung saan ang bayang nabulabog ang katahimikan dahil sa panaghoy ng isang ina habang yakap-yakap ang kanyang sanggol na wala ng lamang loob. Na tila ba dinakot ng isang halimaw. Nakikita niyang lumiliwanag ang gasera ng mga taong bayan. Natatanaw niya ito mula sa puno kung saan siya nakapatong. At sa puntong iyon ay wala na siyang sinayang na sandali. Mabilis siyang naglaho bago pa man siya mahuli. Hiyawan ng mga taong bayan ang namayani sa kapaligiran. Mga grupo ng kalalakihang may dalang gasera, mga itak at mga sibat na gawa sa matulis na kawayan. May dala din silang mga sanga ng suha na may mga tinik-tinik pa. At ang isa sa kanila ay may dalang latigo na gawa sa buntot ng pagi. Anila,
Ito'y pangontra laban sa mga aswang. At ang may dala ng buntot pagi ay ang kanilang pinuno na nagngangalang Kapitan Kalaw. Siya ang namumuno sa paghahanap sa halimaw na kumitil sa isang buhay na hindi pa lubos na silayan ang mundo. Ang sabi-sabi ay isang aswang daw ang gumawa nun. Ngunit ni isa sa kanila ay walang makakapagpatunay na totoo ang mga aswang. Wala sinuman. Panayang sigaw nilang hanapin ang aswang, patayin at kitilin, ngunit isa man sa kanila ay walang nakakaalam kung saan ito mahahanap. Sa mga talahiban, kakahuyan at kahit sa mga bulubundukin na sakop pa ng bayang iyon ay sinuyod na nila, ngunit wala silang mahanap na salarin. Habang nag-uusap ang mga kalalakihang napunta sa talahiban ay narinig nila ang sigawan na nakita na nila ang halimaw. Walang dalawang sabi na nagdali-dali silang tumungo sa kinaroroonan ng mga nagkukumpulang mga kalalakihan. Maging sila ay nagulat sa kanilang nakita sa kakahuyan. Isang babaeng may daladalang bagay na hindi nila mawari. Nakabalot ito sa lampin na puti na ngayon ay pula na dahil na rin sa likidong pulang nagmantya dito. Agad na hinagupit ni Kapitan Kalaw ang babae dahilan para mapasigaw ito. Mga sigaw na umaalingaw-ngaw sa buong kagubatan. Agad sinabi ni Kapitan Kalaw na ito ang aswang. Ngunit mariin na itinanggi ng babae na isa siyang aswang. Muli siyang hinagupit ni Kapitan Kalaw ng kanyang latigo gawa sa buntot pagi dahilan para mapahiyaw ng malakas ang babae. Halos mapigtas na ang ugat sa liig nito kakasigaw. Muling sinabi ni Kapitan Kalaw na ito ang aswang. Ngunit mariin na namang itinanggi ng babae. Tatayo sana siya nang muli siya nitong latiguhin ng buntot pagi sa kanyang likuran ng buong lakas dahilan para mapaluhod siya. Habang sunod-sunod na nilalatigo ni Kapitan Kalaw ang babae, ay sunod-sunod din ang pagtanggi nitong siya'y hindi isang aswang. Noong akto na namang hahatawi ni Kapitan ang babae, ay pinigilan siya ng isa sa mga kasamahan at sinabi nitong baka nga hindi ito ang aswang. Napalingon ang lahat sa halos wala ng lakas na babae. Hawak-hawak pa rin niya ang lampin na puno ng likidong pula. Halos ayaw nitong bitawan at yakap-yakap pa rin niya ito ng buong higpit. Habang patuloy niyang sinasambit ang salitang hindi siya ang aswang. Nakaramdam naman sila ng awa sa babae, ngunit mariin na sinabi ni Kapitan Kalaw na kung hindi ito ang aswang, ay gayong sino at ano ang ginagawa ng isang babae sa ganitong dis-oras ng gabi sa madilim na kagubatan ng nag-iisa. Natahimik ang lahat, maging ang lalaking pumigil kay Kapitan Kalaw. At anya pa, dito papunta ang nilalang na mabilis tumakbo ayon sa ina ng kinatay na sanggol. At higit sa lahat, siya umano ang may mas pinakamalalim na may kaalaman patungkol sa mga aswang. Sinabi pa niyang mapanlin lang ang ganitong mga uri ng nilalang. May kapangyarihan silang kayang magbalat kayo na maging isang hayop, tao o kahit pa isang magandang dilag na aakit sa sinumang naibigan niyang biktimahin. Kaya nitong magbalat kayo na isang matanda, bata o kahit pa katulad ng nasa harapan nila ngayon. Kung hindi nila kikitilin ang aswang ay patuloy ito sa kanyang pananalasa. Marami ang mamamatay kapag hinayaan nilang mabuhay ito. At isa na ang bagay na hawak-hawak nito ang pinakamalakas na ebidensya na isa itong aswang.
Nanlaki ang mga mata ng babae nang marinig nito ang sinabi ni Kalaw. Tatayo na sana ang babae para tumakbo nang bigla na lamang siyang hinataw ni Kapitan. Halos malukot siya sa kanyang kinatatayuan gawa ng kanyang pamimilipit dahil sa matinding sakit. Nagsisigaw na ang babae at may binibigkas na itong mga salita na hindi maunawaan. Napaatras bahagya ang mga naroroon sa takot na baka bigla silang sugurin ng babae. Nanlilisik ang mga mata nito at bahagyang bumabaluktot ang katawan. Naririnig pa nilang sinasabi nito ng paulit-ulit na hindi siya isang aswang. Bago pa man siya tuluyang makatayo, ay malakas siyang hinambalos ni Kapitan ng kanyang pamalo. Mariin pa rin isinisigaw ni Kapitan na aswang ang babaeng iyan, kaya nararapat lamang na patayin ito. Kaya naman agad na sinunggaban ng mga taong bayan ang babaeng kanina pa na may hawak-hawak na telang nababalutan ng kulay pulang likido. Isa sa kanila ang naglakas ng loob na hablutin ang daladala ng babae. At halos manlaki na ang kanilang ulo nang biglang tumambad sa kanila ang isang patay na sanggol. Nanlaki ang mga mata nilang nakatingin sa babae. Maging ang babaeng kanina pa nila inuusig ay nakatingin din sa kanila. Dadamputin sana ng babae ang sanggol nang hilahin siya agad ng isa sa mga taong bayan, saka hinila palayo sa patay na sanggol. Sumisigaw ang babae na halos nasasakal na sa sarili niyang damit kakahila ng isa sa mga taong bayan. Nagkanda sugat-sugat na ang babae dahil sa kahihila sa kanya. Nagsusumigaw ang babae habang pilit inaabot ang sanggol na nakabalot sa lampin. Dinampot ng lalaking kaninang pumipigil kay Kapitan Kalaw ang sanggol na nasa lampin. Nangingilabot man ay sumunod siya sa mga kanayon. Dinala nila ang babae sa isang puno ng mahogani at agad na itinali doon. Nagsisigaw siya ng nagsisigaw at pinipilit na makawala sa pagkakatali niya. At mas lalo siyang nagpumiglas nang makita ang sanggol na daladala na ng isa sa mga taong nanakit sa kanya. Masama na ang tingin kanyang ipinupukol sa mga taong nakaharap niya. At mariin niyang sinasabing ibalik sa kanya ang sanggol. Anak umano niya iyon. Ngunit mariin ding sinabi ni Kapitan na aswang ito at ang sanggol ay kanyang biktima. Bago pa man ito makapaminsala at makapatay ng maraming sanggol, ay mainam na patayin na ito. Nagsigawan naman ang mga kalalakihan bilang pagsang-ayon. Ngunit may isa sa kanila na hindi sumang-ayon sa gagawin, at iyon ay ang lalaking may hawak sa sanggol. Kahit pa kasi ito ang aswang, para sa kanya, masama pa rin ang pumatay. Ngunit naiisip din niya na baka marami pa ang sanggol na madamay dahil sa kagagawa nito. Nagulat silang lahat nang itapon ni Kapitan Kalaw ang kanyang daladalang gasera sa babae. Napatingin sila sa Kapitan ngunit hindi man lang sila tinapunan nito ng tingin. Napatingin sila sa langit nang marinig nila ang pagtilaok ng manok. Mag-uumaga na pala. Itinapon na rin ng iba ang kanilang mga gasera nang makitang marami na ang nagtapon. Nagsisigaw ang babae ng akto na itong masunog. Hindi na hinintay ni Kapitan Kalaw na matupok ang babae. Agad niyang nilisan ang lugar, kasunod ng mga taong kasama niyang pumatay sa aswang na iyon. Narinig pa nila ang sigaw nitong babalikan niya sila. Ngunit tinawanan lang ito at hindi na ito pinansin pa ni Kapitan Kalaw.
Sa isang tahanan, tila nagtatalo ang dalawang tao. Parang may pinagtatalunan silang bagay na sila lamang dalawa ang nakakaunawa. Magtatakip silim na noon, habang tahimik niyang pinagmamasdan ang tahanan na nasa gitna ng kagubatan. Hindi niya alam kung sino ang nagmamay-ari ng bahay na ito. Ngayon lamang niya ito nakita sa liblib na lugar na ito, kung saan isa sa mga daanan papunta sa kagubatan kung saan nila sinunog ang babaeng aswang. Mahabang panahon nang wala ang babae, ngunit patuloy pa rin ang patayan ng mga sanggol na nagaganap sa bayan o sa mga karatig nito. Dahan-dahan siyang lumapit sa bahay na tila may nagbubulungan. Umuusok pa ang kusina nito habang naririnig niya ang pagkalansag ng mga plato. Masama man ang makinig pero natalo siya ng kanyang kuryosidad, kaya tahimik niyang nilapitan ang barong-barong na tahanan. Naririnig niya ang pagbuntong hininga ng sinumang nasa loob. Sa wari niya'y isang babae at lalaki ang nasa loob, at sa tingin niya ay may katandaan na rin ang mga ito base sa mga boses nila. Malumanay lamang ang boses ng babae, samantalang ang sa matandang lalaki naman ay may senyalis ng pagiging maotoridad. Halos manlaki ang mga mata niya at napatakip siya sa kanyang bibig nang marinig ang sinabi ng matanda. Malinaw niyang narinig na sinasabi nitong kailangan na nilang lumipat sa may tabing ilog dahil nahihirapan na umano si Ebok na umakyat papunta sa kubo para kumain ng sanggol. Hindi niya matukoy kung sino si Ebok, ngunit ang malinaw sa kanya na ang tahanang ito ay bahay ng isang aswang. Hindi pala nag-iisa ang babaeng sinunog nila, ilang taon na ang nakalipas. Kahit pa may pakiramdam siyang hindi ito aswang, ilang taon na rin niyang inalam ang katotohanan, ngunit maila pa rin ang panahon sa kanya. Marahil ito na ang pagkakataong matukoy niya kung sino ang totoong salarin sa patayan na nagaganap sa bayan. Naramdaman niyang tumayo ang isa sa kanila, kaya napaatras siya. Halos tumigil ang kanyang mundo nang masagi niya ang kawayang nakabalagbag sa likod niya, dahilan para lumikha ito ng ingay. Narinig niyang nagsalita ang babae na may tao. Pasalamat na lamang siya at mabilis na gumagana ang kanyang utak, dahilan para dali-dali siyang tumakbo at tumalon sa mga halamanan na nasa unahan lang ng bahay na yun. Nakita niyang sumilip ang matandang babae. Nakita niya ito mula sa likod ng mga halaman. Hindi pamilyar sa kanya ang mukha ng babaeng iyon. Ngayon lamang niya ito nakita. Ni hindi niya ito nakikita sa bayan o kung saan man. Isang matandang lalaki ang nakita niya. Ngunit hindi niya maaninaw ang mukha gawa ng nasa madilim itong bahagi. Nakita niyang bumaba ang babae at umikot sa likod na tila sumisinghot sa hangin, na tila ba may inaamoy. Nataranta siya na baka maamoy siya nito, kung kaya't dali-dali siyang nanguha ng mga dahon at damo, sa kanya ipinahid ito sa kanyang sarili. Maya-maya lang, sinabi ng babae na wala namang umanong tao, at inaya niya ang lalaki na nasa loob na bumaba dahil dumating na si Ebok at ibaba na rin ito ang pagkain. Muli siyang napasilip sa likod ng mga halaman para makita ang misteryosong lalaki. Ngunit sa kasamaang palad, nakababa na ito at nakatalikod. Napahinto pa ito ng bahagya na ikinahinto rin ng babae. Napansin niyang napatingin ang babae sa gawin niya, pero hindi siya kumilos
ni huminga. Inaya ulit ng babae ang lalaki, ngunit nagulat siya nang iabot ng lalaki ang sanggol sa matandang babae. Halos himatayin siya, lalo na nang makitang papalapit ang isang napakalaking buwaya na sumulpot biglaan sa kung saan. Narinig pa niyang natawa bahagya ang babae at tinawag itong Ebok. Si Ebok pala ay isang buwaya. Isang napakalaking buwaya na may pulang kwintas. Narinig pa niya ang sinabi ng matanda na kung pagod na ba umano si Ebok. Humingi pa nga siya ng pasensya at nahihirapan na ito. At halos manlaki ang mga mata niya nang bigla nitong isubo ang dalawang sanggol na bitbit nito. Napatakip pa siya ng kanyang bibig dahil sa kanyang nakita. Nais na niyang tumakbo pero hindi pa ito ang oras. Dahil pang nagkataon, maging siya ay maaaring mapakain sa buwaya nang wala sa oras. Nakita pa niya kung papaano himasin ng matandang babae ang buwayang si Ebok. Hindi pa niya alam kung anong klaseng aswang ang ganitong uri o kung mga aswang nga ba sila. Hindi niya alam. Ang tanging nasa isip lamang niya ay ang makatakas sa buwis buhay na senaryong iyon. Inaya na ng matandang babae ang lalaki na sa wari niya'y asawa ito. Hindi niya nakikita ang mukha, ngunit pamilyar sa kanya ang tindig nito. Sabay silang umakyat, ngunit napapalingon pa ang babae sa gawin niya. Hindi pa rin siya kumikilos hanggang sa sumapit ang gabi. Tumayo na siya at dali-daling tumakbo. Kailangan niyang ipaalam kay Kapitan Kalaw ang kanyang nasaksihan para na rin mabigyan ng hustisya ang sinapit ng babaeng namatay ilang taon na ang lumipas. Siya ang lalaking pumigil kay Kapitan Kalaw noon, ngunit nagmatigas ito. Habang tinatakbo niya ang kagubatan, pakiramdam niya ay lumulutang siya. Marahil dahil sa takot na nararamdaman niya. Halos liparin na niya ang bayan dahil ang buong kalamnan niya ay nanginginig sa takot. Para na siyang lantang gulay dahil sa panginginig na nararamdaman. Noong matanaw na niya ang bayan, ay nagmamadali siyang makarating sa bahay ni Kapitan Kalaw. Nagsisigaw na siya dahilan para mabulahaw ang mga tahimik nang nagpapahinga sa kani-kanilang mga tahanan. Agad na lumabas ang mga tao para usisain ang lalaking nagsisigaw na kinikilala bilang si Berto. Tinanong siya ng isa sa mga kanayo niya kung ano ba ang nangyayari, ngunit hindi siya halos makausap ng mga ito. Ang tanging sinasabi niya lang ay ihatid siya sa bahay ni Kapitan Kalaw at may mahalaga siyang ibabalita. Agad naman siyang sinamahan ng kanyang mga kanayon. Nanginginig pa ang kanyang mga kalamnan. Habang naglalakad siya, naiisip niya ang postura ng lalaking kasama ng matandang babae. Malakas ang kutob niyang kilala niya ito. Noong makarating sila sa bahay ni Kapitan, ay agad silang kumatok. Ang nagbukas ay ang anak nitong babae na gayon lang din nila nakita. Palagi kasing nag-iisa si Kapitan Kalaw dahil ayon pa sa kanya, nasa malayo ang pamilya nito. Tinanong nila kung nasaan ang kapitan. Bago sinagot ng dalaga ay nagpakilala muna siyang nene. Anak umano siya ni Kapitan at kararating lang din niya. Nagmula pa siya sa tawid dagat at naririto siya para sunduin sana ang ama, ngunit wala ito nang dumating siya. Magsasalita pa sana ang dalaga nang may nagsalita sa likod nila.
si Kapitan Kalaw. Halos sabay silang napalingon nang magtanong ito na kung anong kaguluhan ang mayroon. Napatingin pa si Kapitan sa namumutlang si Berto, bagay na ikinagulat niya. Nagtanong si Kapitan kung bakit sila napasugod habang nilalapag ang daladala nitong itak. Pagkalapag nito, napatingin siyang muli sa mga kanayon at muling nagtanong kung ano ba ang sadya nila sa ganitong 10 oras ng gabi. Hindi na nagdalawang isip pa si Berto at sinabi ang kanyang nakita. Lahat-lahat ng kanyang nakita at narinig ay kanyang sinabi. Ang buhaya na si Ebok, ang sanggol at ang kubo sa gitna ng gubat. Nanlaki ang mata ni Kapitan Kalaw at sinabi kung saan niya ito nakita. Sinabi pa nito na panahon na para patayin ang salot sa kanilang bayan. Ngunit natigilan siya ng bahagya nang sabihin ni Berto na bilisan nila dahil baka daw hindi nila ito maabutan. Binanggit din niyang narinig niyang lilipat daw ang 2 matanda na may alagang buhaya sa tabing ilog. Ngunit hindi niya alam kung saang ilog ito. Napatango lang si Kapitan Kalaw at sinabihan ang kanyang anak na dalaga na manatili lamang sa bahay at mapanganib ng magpresenta itong sumama. Sinabi naman ni Berto na tama si Kapitan at maging sila ay iiwan nila ang mga kababaihan para ligtas ang mga ito. Sa gitna ng gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, ay dumanak ang dugo sa kagubatan. Halos lumuwa ang mata ni Kalaw nang makitang kinakatay ng mga hindi nila kilalang lahi ang buwayang si Ebok at ang babaeng matanda ay nakagapo sa isang puno habang umiiyak. Biglang sumigaw si Kapitan Kalaw at halos sunggaban na niya ang mga taong may dalang mga sibat. Agad niyang dinaluhan ang babaeng nakagapos at iniharang ang sarili. Nilagyan nito ng busal sa bibig upang hindi makapagtawag ng kakampi o ng kanilang lahi. Ngayon ay napatunayan na ni Berto kung sino ang totoong aswang. At kanina habang nakatalikod ang matanda ay alam na niya kung sino ito. Bago siya umalis sa lugar ay kanya nang pinadalhan ng mensahe ang mga kalahing mga taga-usig ng aswang. Lahat ay planado na. Ang gagawin na lamang niya ay gawin ang kanyang parte, ang pumunta sa bayan. Sinabihan nila ang ibang kalalakihan na pumasok sa bilog na ginawa ng mga taga-usig para ligtas sila at hindi sila magalaw kung sakaling may kakamping dumating ang mga aswang na noon ay hindi pa nila alam kung anong mga uri. Ngunit maaaring sila ay uri ng mga aswang na kung tawagin ay hayupan. Walang nakakaalam. Ayon sa kanilang pinuno, ang mga hayupan daw ay ang mga klasing aswang na kung saan nag-aalaga ito ng mga hayop upang kanilang mauutusan kapag sila'y matanda na at hindi na nila kayang maglakad pa upang kumuha ng kanilang makakain. At sila Kapitan Kalaw ay buwaya ang kanilang napili. Pinapakain nila ito ng sanggol kapalit ng pagsunod nito sa kanila sa oras na tumanda sila. Ayon pa kay Kapitan Kalaw, ginawa nilang mag-asawa na mag-alaga ng buwaya at ituring na anak dahil wala na siyang pagmamanahan ng kanyang bato. Ayaw niyang ipamana sa kanilang kaisa-isang anak dahil nais nila itong mabuhay ng marangal at normal. Walang kaalam-alam ang kanilang anak tungkol sa kanilang lahi dahil bata pa lamang ito ay ipinadala na ito sa malayong lugar, sa pamilya ng kanyang asawa. Si Kapitan Kalaw ang aswang
at ang kanyang asawa ay normal na tao. Nagmakaawa si Kapitan Kalaw na siya na lamang ang tugisin at hayaan na ang kanyang asawa dahil hindi naman ito aswang. Maya-maya'y may nagsalita sa likod na isang boses babae at sinabing ganun din ang kanyang ginawa noon. Nagmakaawa siyang huwag paslangin, ngunit matigas daw si Kalaw. Ibinintang sa kanya ang kasalanang hindi niya ginawa. Kinilala ang babaeng si Amor. Siya ang anak ng pinuno ng taga-Usig at si Berto ay ang kanyang katipan. At magpanggap ng ilang taon upang hanapin ang totoong aswang at bigyan ng hustisya ang pagpaslang sa kanya. Lahat ay nakaplano na. Para mahuli ang totoong aswang, naglagay sila ng pain at si Amor ang nagpresentang siya ang magiging pain ng gabing iyon. Hawak-hawak ang isang sanggol na namatay ng isilang ng kanilang katribo. Pagkaalis pa lang nila Kalaw noong gabing sinunog siya, ay agad siyang pinakawalan ng kanyang mga katribo, habang si Berto ay patuloy sa kanyang parte, ang magpanggap na isa sa mga taga-nayon na umuusig din sa aswang. Walang kaalam-alam si Kapitan Kalaw na habang pinaglalaroan niya ang mga taong bayan sa paghahanap sa aswang, ay pinaglalaroan din siya ni Berto bilang taga-Usig. Namatay si Kapitan Kalaw sa kamay ng mga taga-Usig. Ang kanyang asawa at anak ay kanilang dinala sa bayan para gamutin. At kalaunan ay pinakawalan din nang malaman nilang wala sa kanila ang bato at walang pinagmanahan si Kapitan Kalaw ng kanyang hiyas na bato. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.